guys! It's me, Michelle V. And hi guys, mag-comment sa akin YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Wait lang, nagre-reflect tong ano ko kasi nanonood kasi ako ng something. Tapos, syempre, kailangan ko ng protekta sa mata. Anyways, good morning and welcome back! Ayan, it's been a year. It's been a year. It's been a while na wala tayong vlog. So, ngayon, I'm trying my best. Sana, pag napanood nyo to, nakaka-upload ako. So, ibig sabihin, ito yung first vlog ko this year, 2026. So, diba? February na. So, yun. Anyways, Happy New Year sa inyo and wishing you all the best, the happiness, and more blessings and answered prayers this year, 2026, at sa mga susunod pa. Ayun, at syempre, good health para sa ating lahat. Ayan, so yun. Ayun, medyo lang talaga, kaya wala akong mga vlogs. Hindi ko nagawa yung mga yung ang tawag doon, yung vlogmas. Last year na kompleto ko yun, pero last year, 2024, ganun. 2020, December 2025, hindi ko siya nagawa. So, ganun talaga. So, hoping na tuloy-tuloy ko yung aking vlog. But anyways, kain tayo. Ito yung aking almusal, fried rice. Anyways, ininit ko to dahil ang ginagawa ko ngayon is ako ay nagluluto na ng maramihan. For example, nagluto ng adobo, ng sinigang, ng kanin. Tapos, pinuprosen ko sila. So, para iinit-initin ko na lang guys, para tipid sa oras pagka halimbawa. Kasi minsan, pagka magsasaing ka pa, ang tagal pa nung sinaing, di ba, gutom ka na. So, katamadan. So, hindi ito katamadan. May parang lang ba? Para prepared ka. Pagka bigla ka nagutom, meron ka, initin mo na lang, saglit lang. Alam mo yun? So, ito siya guys. Ang kinuha kong portion ay yung pinakamaraming portion. So, ang dami pala nito. Dalawang cups. Kasi yung mga iba doon, isang cups na sinangag. Ito yung dalawa yung kinuha ko dahil, weekend. Tapos may saging ako dito. Anyways, kasi I'm trying to lose weight. Akala mo talaga. Aray ko, paano ba to? Akala mo talaga, no? Wait. Kasi, bakit ba hirap ang buksan? Ayan. So, at saka saging. Tsaka meron ako ditong ginger and lemon tea. So, kain tayo guys. So, this is my brunch. So, ito na yun. Kasi nandito na may itlog na ito, may gulay, kompleto na ba? Ayan. So, kain tayo. Kung titingnan naman sa akin, hindi naman ako yung mataba. Hindi naman ako mataba. But anyways, ramdam mo kasi sa katawan ko yun. So, kaya ako nagpapa-something. Pero hindi ka naman natutupad. So, anong gagawin? So, kain tayo. Guys, hi, hello. Good morning. It's another day. Diba? Parang ito, 3 days after nung unang napanood nyo. So, this is the next after 3 days. Yan, so kumakain ako. Gumawa pala ako kagabi ng wonton soup with noodles. Ayan, pero dahil nga inilagay ko na lahat nung mga nung nakakain na kami, nilagay ko na lahat sa sabaw. So, kinain na ng noodles yung sabaw ngayon. Ito sa ibang to. So, kaya konti na lang yung sabaw nito. Pero, parang pa-siomai yung ginawa ko sa And then, meron ako ditong bread. Ayan. So, another day na ito guys. Ang oras ngayon is 8:30, something like that. So, kain ako ng brunch ng madamihan kasi may ako mamaya. Meron akong aatin ng seminar. Parang further education. Further education yung sa kanya, or parang ang tawag dito is Fortbildung, ganyan. So, yun. May atinan ako. So, buong araw siya. Buong araw din siya kasi ang simula pala alas 10. Hindi pala buong araw. Basta ganun. Hanggang alas 3 ng hapon. So, hindi ko alam kung
kung makakakain daw ba ako. So, kakain na ako ngayon. 'Di ba? Kasi food is life. Wala tayong energy pagka tayo kumain. So, kain tayo guys. At nagpaano pala ako kagahapon ng umaga, nagpunta ako ng dentist kasi nga ulit ako ng ngipin ko, root canal kasi nga ayun yung ano nila, yun ang gusto nilang gawin sa ngipin ko, yun daw ang mas maganda. So, ako naman sumunod naman ako sa mga gusto ng mga dentista, 'di ba? Kasi sila naman nakakaalam kung anong gagawin. So, para kasi yung ngipin ko is, um, hindi ko alam bakit parang nakita ko kasi siya biglang nagkaroon na lang ng ano, ng pagkain ko na ano siya ba, nasira siya gano'n. Siguro hindi matibay yung ngipin ko dahil nga daw yung ito dito sa may ngipin ko na ganyan. So, kaya ayun, pero para ma-save siya gano'n, so ni-root canal. So, ang dami ko ng root canal sa ngipin ko guys. Meron ako sa taas, ito isa lang dito, kalahati ng ngipin ko dito, ayan, kasi naano din siya. Tapos dito sa baba dalawa na. Wala na ako dito. Kasi sa Pinas pagka halimbawa, yung ngipin ko, nasira yung ngipin ko, 'di ba masakit siya. So, pag sumasakit na kasi siya, tsaka lang din ako nagpupunta ng dentist. So, pag pumupunta ako ng dentist noon sa Pinas, ang sabi sa akin, "Ano ayusin, okey pa naman yung ngipin mo, matibay, ano natin, pasta," ganyan. Tapos sabi ko, ayoko kasi sasakit na naman kasi nga hindi ko nga naintindihan kasi hindi naman pinaiintindi sa akin kung na puwede palang gano'n, na gano'n. So, akala ko is pagka pinastahan ka is sasakit pa rin. So, hindi naman kasi napaliwanag nung time na yon. So, sabi ko, "Hindi, bunutin niyo na kasi ano, masakit, talagang ang sakit talaga." So, ayun. Kaya may mga ano ako dito, mga bakanteng lote sa ngipin ko, ganyan. Na ngayon is parang nagsisisi ako bakit gano'n. So, dito sa taas ko is okey pa naman 'yan guys, mga ngipin ko, 'di ba? Pinag-usapan natin yung ngipin. Sa baba, 3 na yung pabunot ko diyan. So, ayun, para hindi maano, kita niyo 'di ba pangit, 'di ba? Pagka hindi ninyo naano, so ayan. Ayan siya yung bago kong ano, kaya ang sakit niya kasi kahapon lang siya. Ang sakit. Tapos alam niyo ba, more than 1 hour siyang ginawa. Parang 1.5 hours siyang ginawa. Grabe ang sakit ng bibig ko. Yung 'di ba nakanganga ka lang, tapos yung nakahiga ka ganyan, yung parang nangangati na yung likod ko, gusto ko ng tumayo na ano, sa sobrang tagal ng nakahiga at nakanganga, gano'n. Ta's kaya parang nag-dry pa dito yung ano ko. So ayun, masakit siya pagka nakakagat ko siya ng ganyan, masakit siya. So, hindi ko alam kung kailan siya magiging okey. Pero sabi nung 2 days daw bago mawala yung sakit. Kasi nung anesthesia siyempre hindi ko nararamdaman na parang gina-grinder yung ngipin mo. So yun, ay naku. Kasi may anesthesia, nung nawala na yung anesthesia, so yun. Ayun lang naman. Update ko sa inyo guys. So yung asawa ko ay wala siyang trabaho ngayon. Andun maaga siyang gumising kasi may hahatid siya, and then, ayun. So ako, kain tayo guys. Tapos update ko na lang kayo mamaya dun sa aking pupuntahan. Kahit masakit ang ngipin ko, walang makakapigil sa akin kumain kasi nga, nagugutom talaga ako. So yun, nagustuhan din ng asawa ko 'tong ginawa ko na pagkain namin. 2 batch kasi yung ginawa ko. Ito kasi last batch na. Kaya nilagay ko na lahat. Nandito na pala ako sa aming seminar. At pause namin ngayon ng mga 5 to 10 minutes. Oh my God. Hello. Nandito ako sa labas. Ayan. Nahiya ako kasi. Sobrang nahiya talaga ako guys. Puro mga yung mga kasama ko.
So, yes. May mga ano dito guys, kasi sa ano to, sa eskwela. It's another day, di ba? Wait lang, putol-putol. Another day, nandito pala ako ngayon sa city. Dahil may sinadya ako dito. And, hindi ko naman nabalitaan dun sa atin yan. Picture, di ba? Pang ano ko yan. Hindi ko na kayo nabalitaan dun sa aking kagahapon kasi sinundo ako ng aking sasabubas. At, yun, nagano na kami ng aming makakain at, yun, wala nang masyadong ginawa. At, yeah. Kaya naganda ako sa city at nakikita ko nag-ano na sila, nagpe-prepare na sila ng kanilang stage. Pakita ko sa inyo. Ayan. Kasi carnival time na. So I think bukas ito guys. Para ito bukas. Kasi starting Thursday hanggang Monday itong carnival dito. So party people sila. So tingin-tingin lang ako dito guys. And then yeah, kasi yung sinadya lang ako dito sa city. Tapos matagal pa yung bus. So sabi ko maikot-ikot na lang muna ako. And then yeah, I'll update you guys later. Hi guys, and I'm back. Diba? Nasa bahay na ako. At pansinin nyo, naligo ako pag dating ko kasi umulan. So medyo naambunan ako. So sabi ko, hindi pwedeng hindi ko ipaligo to. So pinaliguan ko siya para iwas sakit. Di pa ganun yun, maambun-ambunan. Ganyan. So, ayun. Hi guys! Welcome back! Welcome back. Ano nangyari sa aking camera? Hindi okay pa naman, di ba? Nakikita nyo naman ako. Char! Ayan. So, nandito na ako sa bahay. Ako ay nagluluto. Nag-prepare na ng ng aming dinner. So, yes. Anyways, hindi ko na vlog. Nagluto ako ng pasta. Alam niyo, malaking, ito pala ay ano to, breast fillet. Chicken fillet. Ito siya. Ayan. Sa Aldi ko nabili. Na naka-ano na siya, naka-something chuchu. Charot. Piprito mo na lang. Charot. Pero dahil meron kaming oil fryer na binili ng aking yusawa. Madali ang pagprito guys. Kasi lubog talaga siya. As in to the highest level na na deep fry. So yun, kaya maganda yung pagkakaluto ng chicken. So anyways, ito yung aking pasta. Ayan, green siya kasi ayan ay spinach pasta guys. Spinach with mushroom pasta. Tapos ito yung magiging namin sa yung chicken. So yun, yung asawa ko sabi niya, malapit na daw siya. So, ayan. So, niluto ko na saglit lang. Magating ng asawa ko, luto na siya. Anyways, quick update doon sa aking, guys, sa aking seminar, no? Hindi na ako nakapag-vlog after nun kasi sinundo ako ng aking asawa, bas. Ayun nga. So, and then, ayun. So, it's my second time na mag-seminar with certificate pa din siya. So, ayun. At dahil mo rin sa aking kaibigan. So, thank you so much talaga sa aking kaibigan kasi lagi ako sinasama sa mga ganun. Kasi kailangan ko rin yun. At yes, very informative talaga yung seminar. Of course, guys, auf Deutsch or German language, syempre. Kasi German naman yung mga people here. Ayan. So, yun. Ang unang ginawa, pagdating is, talaga to? Siyempre, susulat ng pangalan kasi para pagkat, alam na kung sinong nakaupo dyan. Tapos, kung tinawag ka ba, ganyan. Tapos, syempre, nagpakilala, ganyan. Alam, gusto yung magpapakilala talaga. Hindi ko alam bakit ako, talaga ako kabang pag nagpapakilala. Ganyan. So, tapos after naman nun, okay na. Basta ganun. Tapos, natapat pa ako dun sa first group na magpapakilala. Kasi, kami ng aking kaibigan kasi yung kaibigan ko. Tapos, yung isang teacher. Tapos ako. Anong ganun. Kasi, lahat diyang naandun is all teachers, guys. So, ayun siya. Teachers ng, kindergarten, teachers ng elementary, basta ganyan. Basta lahat nun, about kasi yun sa bata. So, kaya yun yung na-atilan ko. And, yeah. And, then, ayan. Tapos, ayun nga, nagpakilala, ganyan. Tapos, maganda yung, seminar kasi ang dami ko natutunan. At, ayun. And then, after nun is, syempre, isa-isa rin magsasabi kung anong tutunan mo, ano yung masasabi mo sa
nangyari, parang ganyan. So, my heart beat fast again. Pero ano ko naman, nagawa ko naman siya na express ko naman ang aking self. So, yun. So, yun lang naman. So, very thankful ako sa mga ganitong mga pagkakataon na naibibigay sa akin kasi I need this. Ayun. So, ayun. And, yeah. Kaya parang hindi ako magsalita kasi yung ngipin ko guys, alam niyo ba, hanggang ngayon masakit pa rin siya. It's already 4 days after the root canal. Masakit pa rin siya. Pero hindi na siya kasing sakit ng mga nauna. Siyempre, 4 days na. Pero, sakit pa rin. So, dahil nga, isa't kalahating oras yata akong nakanganga doon. Tapos, tarang na parang nagkaroon ako ng dito guys. Kasi, ramdam ko to nung inaano ng dentist yung aking lips. Ang sakit, parang naipit siya dun sa kasi, ginagrinder. Ewan ko dun sa, ginagrinder ba siya? Ganyan. So, yun, hanggang ngayon masakit pa rin siya. But hindi na siya ngayon, hindi na siya yung sobrang sakit. Yung mga nakaraang araw, hindi ako makatulog. Kailangan meron ako nilalagay sa bibig ko para hindi, kasi dapat pag natutulog ka, parang biglang gaganon ka. Tapos, biglang nag-bite, yung dalawang ngipin. Masakit pa nga. Nagigising talaga ako, tapos hindi ako makakatulog na ulit kasi sakit na sakit siya. So, ayun. So, yes. Ang sabi naman ng dentist sa akin is 1 week ang niyan bago mawala yung tunay yung sakit niya. Parang ganun. So, nung ginawa naman to, hindi naman ako nasaktan kasi nga may anesthesia ba? Ganyan. So, 2 beses akong nilagyan ng anesthesia kasi ayun. And yeah. Yun lang naman. At ang pinaganda lang dito sa pagka na ganyan, pag nagpapais ka ng ngipin is, hindi mo kailangan maglabas ng pambayad agad. Alam mo yun. Kumbaga, gagawin mo na nila. Tapos, tsaka mo marireceive yung bill mo, ganyan. Tapos, pwede mo naman unti-untiin pag hindi kaya ng isang bultuhan, ganyan. So, pwede siyang unti-untiin. So, ayun naman yung pinaganda. So, yeah. Which is, meron akong Barte. Which is, meron naman akong insurance. Kasi, sa pagkakaalam ko, lahat ng tao dito is meron. So, depende na lang yan kung yan ba, yung insurance ba is private or government. Something like that. So, yung sa amin is government siya. So, tawag dito? Sabi nung aking dentista is hindi included doon sa insurance ko yung ginamit dito sa ngipin ko, kaya may mga babayaran pa din. Pero kung included naman doon sa insurance ko yung mga ginamit sa ngipin ko is wala akong babayaran. Yun naman yung doon kasi nga may insurance nga. Kumbaga, pinabayaran yung buwan-buwan. So, kaya parang gano'n. So, kaya meron pa rin akong konting babayaran. So, konti. Hindi siya ganun kakonti. Parang ganyan. So, kasi alam niyo, pang 3 ko na to ng ngipin na root canal. So, the first is the last year. And then, hindi ko inatinan yung mga ibang termin. Ganyan. So, parang binaliwala ko lang siya. Tapos, biglang yung ngipin ko dito, yung bagang ko dito. Tapos, sabi na dentista sa akin, sabi ko sa'yo, bumalik ka sa termin mo. Ba't hindi ka pumunta? Sabi ko. Kaya nga, sabi ko, okay, sige. Kaya ngayon, ang dami ko ng mga termin or appointment or schedule sa dentista. So, meron pa akong natitirang 3. So, sa first time ko mag-appointment sa ngipin, sinamahan ako ng asawa ko. And then the rest until now, ako na mag-isa. So, yun. Kasi, yun din ang gusto ko. Kasi gusto ko, alam ko na ako lang mag-isa ba. Ganyan yung kaya kong makipag parang ganon. So, kasi yun naman talaga dapat. Kailangan matuto ka talaga mag-isa dito. Kasi ibang-iba siya. So, yun lang naman. Gusto bagay kahit naman, kailangan maging marunong ka, kailangan tumayo sa sarili mong paa. Parang ganyan. Para matutunan mo mga bagay-bagay. So, ayun lang naman ang update ko guys sa life. Yung mga pinag-gaano ko sa buhay, ganyan. So, yeah, may mga iba pa kung mga kaganapan. Anyway, nag-birthday pala yung aking asawa nung nakaraan at pumunta pumunta kami ng simbahan, nagsindi ng kandila. Ayan. So, siguro malalagay ko ito ng a little bit of videos kasi nag-videos ako ng konti lang. Ayan. So, ayun lang naman. And then, the Saturday, doon kami nag-celebrate. So, ayun lang naman. Tapos, ayun. Waiting lang ako sa asawa ko. Anyway, may nagsalang ako ng aking mga nilabhan doon. So, pupuntahan ko at I think tapos na yun siya.
And then, magsasalang ako ng another. So, meron pa akong isasalang guys. 3 salang pa yan. Kasi pag naglaba ako, hindi pwedeng punong-puno ang washing machine. Hindi pwedeng ganon. Kasi, hindi siya para sa akin malinis. So, kaya ganon ang ginagawa ko. So, yun lang naman. So, alam niyo ba, ang dami-dami kong mga vlogs na ginawa bago pa ito. Pero, hindi ko na, pinag-delete ko na kasi out of date na siya at sobrang tagal na, ganyan. So, kasi nga hindi ko na siya na-edit, wala na akong, parang hindi na ako ginanahan mag-edit. So, dinilit ko na lang. Tapos sabi ko, sige, pag nagsimula na lang ako, yun na lang yung i-edit ko. So, yun. So, ayun, ito nga yung pinaka-first vlog natin sa sobrang haba, sobrang daming araw. Akalain nyo, Biyernes na ngayon. So, kailan ba ako nagsimula? Parang 1 linggo ito, bago ito matapos. So, ayun. Luto na yung aking pagkain, ng aming pagkain ng aking asawa. Waiting na lang. So, na aking asawa pag-uwi. Ayun. Anyway, ngayon pala sa city is, ngayon pala ang start din ng carnival. Ano tawag ito? Yung magpa-party, yung mga naka-costume. Isa tradition yan siya dito, guys. Ayun, so, yung makikita mo yung mga tao, ganyan, mga naka-costume, tapos basta may mga kantahan, may inuman, party talaga, ganyan. So, ayun. Hanggang ano yan siya, Monday. Pero sa Monday, ayun naman yung may mga parada, namimigay sila ng mga candies, chocolates, popcorns, ganun. So, ayun siya. So, hindi lang ako nakaka-attend sa mga ganyan. Ay, parang nakaraan attend kami, pero hindi namin siya talagang tinapos o hindi namin naantay kasi ang lamig-lamig. So, ngayon naman, malamig pa din ang panahon, guys. Alam niyo yun? Lamig-lamig, tapos, yeah, kaya umuwi na kami din. Kasi, yun, parang wala din na ano. So, ngayong taon sana, sasama ako sa kaibigan ko. Pero, ayun, sabi ng asawa ko, nagkataon naman na ano, na tawag ito. Basta, pagka magkaroon ako ng time, pakita ko sa inyo, or, siguro mas-search naman yan sa ano, kung ano ibig sabihin ng ganyan dito sa carnival, ganyan. So, yun, kasi, ayun, may sabi ng asawa ko, may pupuntahan kami. So, hindi na ako makaka-attend ng ganun yung mga yung parada. Tapos, gusto ko kasi ma-experience yung parada. Tapos, yung nagtatapon sila ng mga chocolate, mga candies, kasi gusto ko rin mamulot. Charot. Yung mga oo, totoo. Gusto ko rin ganun, gusto ko rin maranasan. So, yun. Kasi yung mga kaibigan ko dati, ang dami nilang nakuha. So, syempre, sabi ko, ang dami nilang candy. Ganun din. Gusto ko rin yun maranasan. So, hindi ko pa rin siya maranasan this year. So, baka next year. So, ayun. So, waiting lang ako sa asawa ko, guys. And update you later. Okay guys, luto na. Ayan, nalagay ko na dyan. Na-plating ko na. Char. Diba? Spinach yan. Yung ram spinach. Tapos, pinaghalong ketchup at saka mayonnaise. Tapos, yun sa asawa ko guys. Tigdadalawa kaming chicken dyan. Anyway, meron pang chicken doon na dalawa pa. So, hi guys. Ano ba yung lalamunan ko? Hi guys. So, ayan na siya. Naano ko na yung aking niluto. Ayan na siya. Oh. Diba? Hi, as a chef cook. Char. Ito yun. Wait lang ako sa asawa ko guys. Pero mag-ano ako ng coffee. Alam ko magko-coffee yun. Magbukas ako ng coffee. Take me to your heart. Bumababa itong pants ko. Para makapitan. Char. Anyways, titignan natin ako ng kape sa akin. Tapos alam ko parating yung asawa ko. So may kape. Ano pa nun yung kape. Pero unahin ko yung sa akin. Kasi nalagyan ko yun ng gatas. So yun. Nakuha ko na pala yung aking nilabahan. Sampay ko na. Kasi mga ano yun guys, mga bedsheet. Nagpalit ako ng bedsheet kagabi. Tapos, nilabahan ko siya ngayon. Tapos another salang ng bedsheet. Tapos, kasi nga madaming, basta ganun. Hindi lang siya bedsheet. Ito may mga may mga punta. Tapos kumot. Alam mo yun, mga cover ng kumot. Cover ng kama. Cover. Oh, Malawi. You like coffee? Huh? Coffee? What up? Yeah. Cost nothing, huh? What? Cost nothing. What did you look? Yeah. It's nothing. Nothing also. Yeah. What? I think that's all. No, what's happening more? Why you put that? Why? It's not this, but I want this. Not you like. Yes.
Loose. Let's eat Malabi. I make a... What is this? May CR na siya. Diyan ang aking jusawa, guys. Sa CR lang siya. Diba ako ng kape? Hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. Parang nagkasingaw ako dito dahil dun sa pinilit nung ano. Pagka ganun, Nagkaroon din ako ng kape kasi hindi ako nagkape kanina ng umaga. Nagkain ako ng tinapay. Isa. Yun lang. Kape tayo. Kaya hindi ako nakakatulog ng mabilis sa gabi kasi kakape ako. That is, what is chicken? It's chicken, the one that I buy before also in Aldi. And then that is spinach, Malabi. Spinach pasta. It tastes good. With mushroom. This is a chicken. That is the breast chicken. It's nothing bones. It's good. Yeah. It's a new experiment. Pasta. Nice update. We're finished! Tapos kami kumain. And I'm so happy dahil gusto ko ng aking Joseph Bells. Alam niyo ba, ang dami nang nakain. Sobrang. Hindi to ganun kahilig sa pasta, pero happy ako pag nagugustuhan niya yung mga niluluto ko para sa kanya. Sa amin, kape. Alam mo, meron pa doon, pero konting-konti na lang siya kasi wala na nga eh. Ganon. So, ayun na lang yung ating video ngayon. Sana ay, ayun. Wishing you all happiness. Ano daw? Ayan, so, maraming salamat guys sa panonood. Ayan, ito yung ating first ever vlog for this year 2026. And it's already February. So, ayun. So, sana nandiyan pa rin kayo. Patuloy sumusuporta at patuloy na nanonood sa aking mga videos. So, maraming salamat po. Ayan, so, yeah. So, please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all.